Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng ganito sa inyong Excel. Ayan, especially sa mga teachers, big help po ito sa inyo para hindi po kayo maduling sa pagsusulat. Diba? Ito yung electronic class record natin. At tapos, isusulat natin ang quarterly grade nila sa report card or grading sheet. So, laking tulong po ito sa inyo, lalong-lalo na sa mga teachers. Just keep on watching. Okay, so ngayon guys, andito na tayo sa ating Microsoft Excel. So, unang gagawin ay highlight the cell. I-highlight nyo po kung hanggang saan ang bilang ng inyong mga estudyante. Pagkatapos, click Home. Click Conditional Formatting. Dito sa baba, choose New Role. Click Use a Formula to determine which cells to format. And then dito sa my box, itatype natin ang equal sign, row, open and close parenthesis, equal sign, cell, open parenthesis, quotation, row, quotation, and close parenthesis. Ayan guys, itatype nyo po yan. Tapos click format. Tapos dito tayo sa fill. Choose any color you want. Okay, red. Example, pipili natin ang red. Click OK. Click OK. Ayan. Ayan na guys. Kung napapansin nyo po, hindi pa po siya nag-move. So, ang gagawin natin next ay click the subject. Yung subject na inyong gagamitin. Tapos, click view code. Click natin itong General. Choose Worksheet. And dito, itatype natin ang target.calculate. Click Enter. Pagkatapos, i-close natin. Close, close. Try natin. Ayan na guys. So, diba? Ang galing. So, hindi na kayo mahihirapan magsulat sa inyong grading sheet or report card. Ayan. Malalaman nyo na kung saan na kayo banda. Ayan. Kasi may nakalagay ng or naka-highlight na siya. Thanks for watching. I hope may natutunan kayo. Please comment down below if meron pa kayong gustong matutunan. Goodbye!